Video? Ano ba? Video. Okay. Third take. 4 times. Ngayon guys, i-share ko sa inyo yung one of the most problem yata natin sa face is yung blackheads saka yung whiteheads natin. So, ang dami ko nang na-try na product na hindi naman talaga effective. Diyos ko dahil. Hanggang sa, ang pinaka-effective na lang talaga is yung tiyaniin siya isa-isa. And, ngayon nga, meron akong na-discover na napakagandang product na kung saan is napaka-effective niya, guys. Yes! Sobrang effective and I want to share kung ano yun. This is it, guys. This one. Siguro medyo familiar na kayo dito. And, nabili ko siya sa Shopee. Mura lang siya, guys. Sa murang halaga. Tanggal ang mga problema nyo dyan. Mga ini-etchos nyo dyan sa mga mukha nyo. Sabi dito, guys, this is a vacuum negative pressure acne pore cleaner. Quick solution. Easy simple removing a new look. Beautiful skincare expert. May 4 siya na pakita ko na sa inyo, guys. Ganito siya. Tadan! Ganito siya, guys. Actually, bago ko ito i-review, na-try ko na siya, pang 4 times ko na ngayon to, guys. So, hindi na ako nag-struggle na maglinis ng mga anik-anik ko dyan sa ilong. As you can see, ayan guys, sobrang dami na niya. Tanggalin na talaga siya. Nangingitim na siya. Yan, kaya ready na. Kailangan pala nito, guys, bago kayo mag-vacuum ng mga etchos nyo dyan sa ilong nyo. Mag-steam muna kayo para open yung pores nyo. Madaling ma-vacuum yung mga blackheads and whiteheads nyo. And ako, ginawa ko na yung kanina. So, ready na ako para itry ito sa inyo kung talaga bang effective siya. Ay, by the way guys, may 4 siyang natatanggal siya dito, like this. Yun. Tapos, eto din, natatanggal din tong buo na to. Basta ganyan. Natatanggal lang siya, guys. And then, yung ito niya, itong bilog na to, is may 4 na pinapalit-palit. Ayan, yung malaking butas, maliit lang. Tapos ito, maliit lang din. Nakalagay naman siya, guys, dito kung para saan yung mga yun. So ako, ang ginagamit ko lang is yung pang blackheads and pang whiteheads. So, excited na ba kayo, guys? Kung excited na kayo, stay lang kayo dyan. Tatry ko na to para makita nyo kung paano siya ginagamit. Before ko pa na siya, guys, start gamitin, papakita ko muna sa inyo kung paano siya i-open. I-on. As you can see, meron siyang dito, yung on and off niya, on and off button niya, and then, pindutin nyo lang yan, and then, ayan yung pinaka number 1 niya. Ayan. Kita nyo yun. And then, another one. 3. 4. And last 5. Ayun siya, guys. And then, off na siya. Hanggang 5 lang yung, niya, yung maximum niya. And ako, ginagamit ko is yung 1 lang.
siyang line of edit. As you can see guys, dito ko lang siya nilalagay. Middle of the nose and then pababa. Kasi bakit? Kasi yung mga napanood kong review guys, nilalagay nila until here. Wala ng blackheads and whiteheads doon. So, ang tendency, nagkakapasa siya or namumula siya. Later guys, papakita ko sa inyo kung gaano kadami yung natanggal ko. Ayan so guys, later, papakita ko naman sa inyo yung picture yung nakuha ko. Kasi sobrang tiny yung vision. Pero as you can see guys, so, diba? Ayan, meron siya. Ayan guys, napaka-satisfying ng pangtanggal talaga. Kasi natatanggal talaga siya guys. As you can see guys, dito lang ako sa nose nagtatanggal. Kasi dito lang naman ako prone sa blackheads and whiteheads. Yung husband ko, training na to. And grabe, yung oily ng mukha niya, nakukuha din lahat. Ang dami na nakuha. And yan na guys, I'm done na. Tapos na ako mag-back ng ilong ko. Mukha na ako surugo. Nawala, as you can see guys, na-lessen siya or nawala talaga siya. Makinis na siya. So after nun guys, ang nilalagyan ko siya na to, Jeju Alloy Eyes. Para madali siyang mag-heal. Kasi syempre, kahit paano na-damage pa rin niya. Nilagay ko siya all over my face. Ano lang to guys, parang siyang gel. Tunis ko lang siya sa face ko. Tapos wait ko lang siyang ma-absorb. Tunis ko lang siya na ganyan, tapos wait ko lang siya mapuno guys. Matuyo. And yan guys, nakatuyo ko na yung jelly sa mukha ko and then mag-mist na lang ako, face mist. Yung collagen mist yung gamit ko, nabili ko siya sa Watson ng 199. Ayan guys, okay na. Wait ko lang siya matuyo and then sleep na. So, kung nag-enjoy kayo guys, please subscribe to my channel and click the notification bell so that ma-notify kayo pag may bago akong skincare, hair tips, or makeup tutorials.